Hello guys! For today's video, i-share ko naman po sa inyo kung yung mga konting-konting nalalaman ko lang about sa kung paano maglagay ng mga sound effects sa vlog, sa mga videos mo, sa vlogs mo. So, yung ginagawa ko is dito ako sa YouTube. Ayan. Pumupunta ako sa YouTube. Sobrang dali lang po nito. At saka dito po, pagdating nyo sa YouTube, ayan o, ang dami niya. So, syempre yung pipiliin nyo dyan, magta-type kayo sound effect. Syempre, ayan o. Kailangan lang yung sound effect na gagamitin nyo, yung meron siyang, ayan o, free copyright, yung wala siyang copyright talaga, yung hindi siya makaka-copyright. So, pipili kayo, syempre lalagyan nyo lang siya, maghanap kayo dyan ng no copyright or free copyright, ganun, mga sound effects. So, ayan, for example, ayan o, meron siyang fart, sound effects, ganun. Ayan. I-click nyo lang yan. Ayan o, kakatawa no, diba? Kung gusto nyo yung ganung sound effects, ganito gagawin nyo, ayan. Share, and then, copy link, and then, syempre, pag na-copy nyo na siya, ayan na siya o, copy. So, pag na-copy nyo na siya, so, exit na kayo. Punta kayo dito sa Chrome or sa Google. Sa Chrome tayo kasi mas madali. So, after mo sa Chrome, ayan siya. Pupunta kayo dito sa MP3 Juice. Ayan o. Meron siya nakalagay dyan dito. MP3 Juice, free MP3 downloads. Kasi, dito na rin kasi, diba, dun sa vlog ko na una, dito ko nilalagay lahat ng mga sound effects din na dinownload ko kasi dito rin ako nag-i-edit ng mga videos ko. Kasi mas madali siya dito editin. So, ayan. Click mo yan. Ayan. So, ayan na siya, diba? May lumabas. MP3 Juice CC. So, yan, tandaan nyo, yan yung gagamitin yung, kasi direkta yan sa, phone nyo, sa songs nyo. So, yung kinapin natin dun sa YouTube, ayan siya. Ipipaste natin. So, ayan. Ayan na siya, no, diba? So, ayan. Wait mo lang siya, and then, ayan na siya, lalabas na siya dyan. Ito, download. Ayan, download. So, download. So, click mo na yung download, and then, wait ka lang kasi, ayan na siya, oh. Do you want, yung pag may lumalabas na mga ads, exit mo lang yun, wala yun kasi, oh. Ayan, oh, nakalagay siya dyan. Do you want to download furniture ba again? Kasi, na-download ko na to eh. So, para makita ko sa inyo na totoo siya, madadownload. So, sige na lang, i-download ko siya ulit. Ayan, download. So, wait for a minute lang, siguro mga 1 minute or less than 1 minute dyan na yan. Kasi, maiksi lang naman at saka madali. So, i-wait lang natin siya for a few seconds and then, ayan na siya, oh. Open na, open. So, ayan na siya. So, nandito na siya, oh. Ayan na siya. Pero kung gusto niyo naman siyang, kasi mahaba siya, 1 minute and then 2 seconds. Kung gusto niyo siya pa-iksiin, pwede niyo naman siyang putulin. So, ayan na siya. After nun, so ipakikita ko sa inyo, nasa song ko na siya. Ayan. Kung nandun talaga siya sa music ko, sa songs ko. Ayan. Hanapin natin siya. Hanapin natin siya dito. Ito siya, oh. Funny fart sound. Ayan, oh. Nandyan na siya. Ayan na siya. So, pakita ko rin naman sa inyo kung pwede ba siyang magamit talaga pag mag-edit ka. So, punta tayo dito sa ginagamit ko parati. Master or KineMaster. Ayan. So, subukan natin. Ayan. Subukan natin para malaman nyo na nandun siya. So, ayan. Example lang to. Para makita nyo na nandun talaga siya. Magagamit nyo siya sa pag-i-edit. So, ayan siya dito. Dito tayo pupunta sa audio. Ayan. And then dito sa audio, ano ba yun? Ba't napasok to? Wait. Audio, hanapin nyo dyan yung dinownload nating fart. Ayan na siya, oh. Funny fart. Dalawa na siya kasi diba nag-download na ako niyan. So, ayan na siya. Ayan. So, yan, click, and then, yung plus sign na yan. So, ayan na siya, oh. Diyan na siya, ganun siya kalaki. Oh. Natatawa ko din. Natatawa ko. Yun. Pero, hindi naman yan lang yung gusto nyo, diba? So, hanap pa tayo ulit ng iba.
ng iba. Siyempre, hindi naman yun lang yung gusto nyo. So, for example, yung funny laugh sound. Ayan, yung tumatawa, yung ito talagang, yan, yung pinaka, ano talaga ito, as in, kilalang tawa sa lahat ng mga, may mga vlogs, ito yung maririnig mong tawa kasi nakakatuwa talaga siya. So, ayan, kung gusto nyo yung ganyan, ganun pa rin, same pa rin dun sa pinakita ko sa inyo kanina. So, ayan. Copy pa rin yung link. Pero, ayan, nakikita nyo naman, di ba, oh. Nakikita nyo naman dyan, oh. No copyright. So, no copyright siya dyan. So, safe tayo dyan. Kailangan lang talagang tandaan yung hanapin yung, mga ganyang sound effects or song. No copyright. So, ayun. Balik ulit tayo doon. Same procedure. Ayan na naman tayo. Ayan. Exit lang muna yan. Tapos, search mo yan, oh. Ayan, andyan na naman tayo dyan, oh. Ayan, oh. Dyan, yan, oh. MP3 juice, yan. So, ipipaste nyo ulit dyan yung, ayan, yung, natin. Tapos, click agad ng search. And then, ayan na naman, oh. Ayan, download. So, download ulit. Ganun lang, same lang. Sobrang dali lang. Basta, gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, sure nyo lang na copyright free siya. So, ayan, open again. So, andyan na siya. Ang dali-dali lang kasi ang iiksi lang naman yan eh. Sobrang bibilis lang yan. So, tingnan ulit natin siya doon sa music ko. Nandun na naman to sa music ko. Syempre, andun yan. Hindi ko kasi to siya basta-basta mahanap din dito sa music kasi ang dami kong music dito. So, wag na lang dito muna sa music. Doon tayo sa, sa pang-edit natin. So, dito na naman tayo sa KineMaster. So, dadagdag lang natin to doon sa part na natin, nilagay kanina. So, ayan. Hanapin natin siya dyan. Ayan. Saan na kaya yun? Ayan o. Ito siya guys. Oh. Funny laughs. No. Dito. Ang dami kasi. Ayan o. Ayan siya. Yun. Tatawa naman ako dito. Yun. So, ayan. Pagsabayin natin yan. Ano tunog dyan? Ayan. Ganon. May tawa na siya, diba? May buhay na yung vlog niyo. Nakakatawa or whatsoever. So, yun lang yun guys. Alam ko naman na hindi naman kasi, pwede rin kayo mag-download dito sa YouTube nyo, sa YouTube Studio, meron dyang library. Pero meron silang YouTube library doon na pwedeng doon din kayo mag-download sa mga iba pang sound effects na libreng gamitin or mga music na libreng gamitin. Pero sa akin, hindi ako kumuha doon sa YouTube library naman. Library, talaga yung mga ginamit kong effects ay galing sa YouTube. Pero syempre, hinahanap ko yung no copyright kasi baka syempre masi-CPR tayo. So, hindi maganda yon. So, yung binigay kong tips ay dun lang yun sa pinakamadaling din. Sa YouTube sa YouTube library kasi meron sila daw mga effects pero hindi siya yung mga updated talaga na yung gusto mong marinig sa yung usual na ginagamit ng mga ibang nag-YouTube, yung tawa, yung ganang mga tunog. Sa library, wala siya dun. So, nasa YouTube siya, doon mo siya mahanap yung mga gusto mong yun doon sa YouTube. So, yun lang yun guys, ganun lang kasimple. Sana makatulong ito sa inyong tips and syempre, pag nagustuhan nyo naman, i-click nyo na yan dyang subscribe button and then hit the notification bell and like nyo na rin kung gusto nyo. Okay, bye!